Welcome back sa aking channel. Magluluto tayo ngayon ng Tokwat-Baboy ala siSiG. So, naisip ko tong recipe na to nung kasagsagang maraming dumadayong mga lasenggo dito sa aming bahay. So, hindi lang naman ito guys masarap na pang-pulutan, kundi masarap din na pang-ulam. Tara na guys, samahan niyo na ako na magluto ng aking sariling version ng Tokwat-Baboy ala siSiG. Gagamit ako guys ng Joshua pork tapa. Di ito sponsor guys Joshua, Buchanan. Kung wala naman kayong mabilhan ng ganto, pwede kayo na lang ang mag-marinate ng karne. Lagyan nyo na lang ng toyo, bawang at kalamansi. Babad nyo na ng 4 na oras, mas maganda kung overnight. Ingredients: 3 pack Joshua pork tapa, 5 pieces tokwa, 1 big yellow onion or sibuyas na puti. Yellow onion pero sibuyas na puti, basta yun na yun, bala kayo dyan. 1/4 cup or 60 ml soy sauce, 1 Mamacita's oyster sauce, 6 cloves garlic chop, 1 small onion Tagalog, paminta, mayonnaise kahit anong brand, mantika. Simulan na natin magluto ng Tokwat-Baboy ala siSiG. Prituin natin guys yung tokwa, depende kung tutustahin nyo o yung katamtaman lang. Pero sa akin, yung toasted kasi, yun yung ang gusto ng mga anak ko. Habang piniprito natin yan guys, may konting chika lang ako sa aking kawali. Kung mapapansin nyo, ito yung lagi kong gamit kahit ang itim na. Madami ko dyan guys na kawali pero napakalaga sa akin ng kawaling ito kasi may sentimental value ito sa akin. 14 years ko na yan nagamit. Galing yan sa ate ko. Bago siya kunin sa amin, dyan pa siya nagluto ng masarap na ginataang laing. Kaya ganun ko kamahal ang kawaling yan. Pinapalitan ko lang siya guys pag di kasya yung lulutuin ko. Wala lang guys, share ko lang. Balik tayo sa aking niluluto. Tinanggal ko yung mantika guys, papakuluan natin yung pork tapa sa 1.5 cups ng tubig. Kapag marinated na, karne, kahit wag nyo na siyang pakuluan, diretso na siya gisa. Tapan natin siya guys para kumulo. Pag kumukulo na guys yung ating karne, wag na natin siyang takpan. Para mawala, kumbaga para mag-evaporate na yung kanyang tubig. Mawala na siya para matuyo. Pagkatanggal natin guys, maglalagay tayo ng kaunting mantika. Ito yung pinagprituan natin kanina ng tokwa. Ito na lang yung gagamitin natin. Yan guys. Lagay natin yung bawang. Tapos guys, lalagay natin yung tokwa. Ito yung uunahin natin para magkaroon siya ng lasa. Diba ito? Tokwa wala siyang lasa. O yung ating curry naman ay na-marinate na yun, may lasa na yun. Kasi pork tapa na yun.
Ilalagay natin yung toyo. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos yung ating oyster sauce. Guys, pwede na uli natin ibalik yung ating talyo para maghalo na ang kanyang lasa. Ganyan natin yung sibuyas na puti. Maglalagay tayo ng mayonnaise kahit anong brand basta plain lang. Maglalagay tayo ng siling haba. Ayan na guys, luto na ang ating tokwat baboy ala sisig.